Ayan guys, bali meron tayong hatid from Pure Gold. Ayan, bali kahapon pa to. Ngayon lang namin bubuksan dahil medyo na busy ako kahapon, may pinuntahan ako. Tapos ayan, kung mapapansin niyo medyo ano na, oh, 'di ba? Dumudukot na yung mga anak ko. Ayan, nabuksan na rin siya. 'Di ba? Yan, mag-ano tayo guys, mag-unboxing tayo. Ano lang naman to? Worth 3,000. Magkano anak? Ayan guys, worth 3,392 pesos. Yan. Tapos kung mapapansin nyo, may nilagay na ako mga price. Ayan. Diba? Mag-update tayo ng price ngayon. Tsaka, ipakita ko sa inyo yung bentahan ko. Kung may pagbabago ba, kung may pagtataas ba, or same pa lang din. Same pa rin din. Ayan guys, dahil yung max yung nandito sa unahan, ayan, magkano ba yung max sa grocery? And yung max is 33.35. Siyempre, ang bentahan natin is piso. Diba, ang laman yan is 50 pesos or 50 peraso. Diba, kahit paano is meron tayo mga 17 something or 16 pesos, diba? Tapos, ayan guys, yung bear bread naman, ayan, kumuha ko nito ng dalawang tie. Ang isang tie nito sa Pure Gold is 72 pesos. Tapos, 8 piraso lang to, diba? Ang bentahan ko nito ay 12 pesos. Ayan. Ayan guys. Tapos ito naman, Nescafe stick. Ayan, sa Pure Gold is 96 pesos to. Tapos ang bentahan ko nito ay 3 piso. Ayan, Nescafe stick. Tapos yung Flex and Oil na Century Tuna sa Pure Gold is 30.95, diba? Ang bentahan ko niyan is 35. Kaya meron tayong 4 na piso dito sa Century Tuna. Tapos yung Century Tuna na naman, hot and spicy is 31.25. Ang bentahan ko rin is 35. Kaya meron lang akong 3.75 pesos. Tapos yung wow ulam naman, ayan, yung wow ulam is 19.75. Ang bentahan ko niyan is 22 pesos. Kaya meron tayong 2 piso. Yan, tapos yung Hansel naman, ang bentahan ko nito is 7 pesos. Bali, 51.10, diba? Ito 7 pesos. Tapos, yung kopi ko blanca, 12 pesos pa rin yung bentahan ko nito. Pero, ang puhunan nito is, sa Pure Gold is 107. Ayan siya, o, diba? Kopi ko blanca, 107.60 pesos na siya. 12 pesos lang yung bentahan ko nito. Kaya meron lang tayong, ayan, meron lang akong siguro mga 8 pesos, diba? Ayan, twin pack, 12 pesos. Ayan, tapos yung Royal mismo, sa Pure Gold is 150. Ayan, medyo mataas sa kanila kasi dito sa binibilhan ko is 135 lang. Sa kanila is 150. O, diba? Ang bentahan ko niyan is 15 pesos. Yung big 250, ayan, ang bentahan ko niyan is 10 piso. Ayan siya, big 250 apple. Ang presyo niya is 80 pesos. Bentahan ko 10 piso. Kaya meron tayong 20 pesos. Ayan, tapos yung Chucky. Ayan, yung Chucky. Ang nakikita ko pa lang dito is 1, 2, 3, 4. Siguro nasa kabilang box pa yung iba. Kasi nakita ko rito is 10 piraso. Ayan siya. 10 times 13. Ang bentahan ko niyan is 15 pesos, diba, Chucky? 10 piraso, pero nakita ko lang dito is 4. Ayan. Ayan, diba? Sa Pure Gold, 13 pesos yan. Bentahan ko is 15 pesos. Hanapin ko pa yung iba niyan. Ayan guys, yung San Marino naman, ang bentahan ko niyan is 35 pesos. Ayan guys, sa Pure Gold, ang San Marino is 32.75, diba? Parang round up na natin sa 33. Meron lang tayong 2 piso mahigit. Ayan, sa San Marino. Kasi ang bentahan ko lang yan is 35 pesos. Ayan, tapos yung Argentina meatloaf naman, ang bentahan ko yan is 22 pesos. Tapos sa Pure Gold, ang puhunan yan is 18.75 pesos. Ayan, tapos yung yung 552 na Flex and Oil, tsaka hot and spicy, ang bentahan ko niyan is 30 pesos.
Ayan. Tapos, ang puhunan niya sa Pure Gold is 27.55 at saka 27.30. Bali, meron lang tayong halos 2 piso lang din, diba? Kasi 27.55. Ayan. Tapos 27.30. Medyo malit lang yung tubo natin. Ayan guys. Next box naman tayo. Ayan. Meron pa ring max. Yung max is 33.95 pa rin sa Pure Gold. Kaya, ayan. Meron tayong ano dyan. Medyo malaki-laki yung ating tubo dyan sa mga candy. Tapos tong Hansel, ayan, 50.50. Ang bentahan ko rin yan is 7 pesos. Pero yung mga tagsa 7 ko is 3.20. Ayan guys. Tapos yung Skyplex is 120.20. Ayan, 7 pesos pa rin, 3.20. Yung Mentos naman is 39.10 sa Pure Gold. Yung Candy Mint, ayan, yung Candy Mint is 40. Ayan ito, 40 pesos to. Ito yung fast moving sa akin. Ayan guys, tapos yung Ribisco, Choco, at saka Strawberry is 51.10. Ayan guys, yan pala yung iba kong mga mga Chucky. 10 pirasong Chucky. Tapos yung Wafrets is 54.70. 54.70, 7 pesos, 3.20. Tapos yung Ribisco crackers is, ayan guys, tapos yung Ribisco crackers is 48.65. Bali meron yung pasobrang isa. Ayan siya, diba? O, pasobra dahil special ka. Tapos yung tapos yung pita crackers is 77.30. Bentahan ko rin yan is 7, 3.20. Bali, alaman kasi nito is 15 pieces. Tapos yung Magic Sarap, 47.90. Tapos yung ganito, CD o Carne Norte, ang bentahan ko nito is 30 pesos. Ang puhunan nito ay, ayan o, CD o Carne Norte, ang bentahan ko ay 30, 26.25. Tapos yung ganito, yung mga 5-5 adobo, apritada, kaldereta, malabo. Mga ganito, ang puhunan nito is 24.45. Apritada, kaldereta, mechado, ayan. Bentahan ko is 28 pesos. Tapos yung ganito naman, Argentina, ang bentahan ko is 35. Ang puhunan nito sa Pure Gold is 32.75. Ayan, Argentina corn beef, 32.75. Bentahan ko is 35 pesos. Ano pa ba? Ayan guys, halos lahat naman is nabanggit ko na, magkakaparehas lang naman yan. Yung Chucky is 15 pesos, 30 ng puhunan. Dito naman tayo sa mga sabon. Ayan, medyo warak-warak na siya dahil nakuhaan na to. Hindi pa man nga na-display. Ayan. Ayan guys, alam nyo ba kagabi, meron ako ditong napansin na talagang laking gulat ko dahil ang laki ng lugi ko. Katulad na lang nito, ito. Ayan. Alam nyo ba guys, ang bentahan ko nito dati is 11. 11 ang bentahan ko nito. Ayan guys, ayan, medyo nalito naman tuloy ako kasi wala namang ibang Ariel dito. Dalawang klase lang naman yung Ariel ko. Yung isa is, ayan o, Ariel powder. 67.75. 30 na bentahan ko. Ito yun. Diba ito yun? Tapos wala naman ako ibang Ariel kundi yung Ariel Jumbo na lang. Tapos ito yan, 'di ba? Tama ba? Yan ba talaga yung price niyan? Ariel Scrub Bar? Yes. Guys, talagang ko talaga, wala namang ibang Ariel kundi yung Jumbo lang. Yan. Ang puhunan pala niya sa Pure Gold is 13.50. Ang bentahan ko talaga yan sa 11. Tapos laking gulat ko dahil 13.50 pala siya. Tapos wala naman ako ibang Ariel kundi ito lang. Kaya lang nakalagay dito is 130 grams. Ito is 125 grams. Diba? Nalito ako. Tapos tamang-tama, 3 piraso lang din siya. Nakalagay dito is 3 piraso lang din. Diba? Siguro pag ganyan talagang 13.50, gagawin ko siyang 16 or 15 pesos. Diba? Kasi, ayan. Kung ganyan talaga yung puhunan niya is, gagawin ko siyang nasa na ba yun? 15 or 16 pesos. Diba yan? Tapos yung naman, yung Tide Ultra, ayan yung Jumbo, yung taba bar. Ang bentahan ko talaga niyan is 11 pesos. Pero, siguro gagawin ko na siyang 12. Ayan. Diba?
9.75. Ang bentahan ko niyan dati is 11. Ngayon gagawin ko na siyang 12 pesos. Tapos yung aking Ariel, ang bentahan ko niyan is 13 pesos. Ang puhunan niyan is 67.75. Ayan guys, tapos ito namang Tide na isang haba. Ayan, ang bentahan ko niyan is 7 pesos. Bali, ang presyo niyan is 24.75. Kaya lang problema, ayan, medyo nalugi na tayo ng isa. Dahil hindi kasi sila nagpuputol. Ayan, ako na nga lang nagputol nito. Ayan, ako na nga lang yung nagputol niyan. Kasi isang haba talaga siya, o diba? Kaya, ayan, meron niya siya agad reject. Ayan, ito yung putol ko. Ito yung pinutol ko na siya. Pero ito yung reject niya, o diba? Yung isang putol is lugi na tayo, pero kagaya ng ginagawa natin, tayo na lang yung gagamit, 'di ba? Ayan. Tapos ayan, yung mga isang habang sabon, ang putol ko is 7 pesos. Ito medyo mura-mura to, 19.25, 7 pesos din nabentahan ko. Ito naman is 23.25. Ayan, 23.25, 7 din. Tapos yung mga jumbo na surf, 8.75. Ang bentahan ko niyan is 11. Tapos yung surf powder, ayan, ang bentahan ko niyan is 7. Ang puhunan niyan is 30.25. Tapos yung ganito, yung Ariel is 13 pesos. Ang puhunan is 67.75. Tapos ito pa guys, ang bentahan ko talaga nito noon at noon pa hanggang ngayon is 13 pesos. Pero nung tinignan ko yung resibo is ano na siya, 70 pesos, 6 na piraso, kaya ang bebenta ko na siya is, mabebenta ko na siya ng 15 pesos. Kaya lang, kadalasan naman, kami lang din naman yung gumagamit niyan. Pero pag may bumili, ayan, 15 pesos ko na siya. Tapos ayan, yung speed, buti pa yung speed, nakaputol na talaga siya, o diba? Ang presyo niya is 20 pesos, ang bentahan ko niyan is 7. Ito, medyo may laki-laki, dito tayo babawi ng konti. Tapos ito din, ayan, 30.25. Ang bentahan ko rin is 7 pesos. Ayan. Tapos yan naman, Champion is 84.50. Ang bentahan ko niyan is 15. 15 pesos. Ang puhunan is 84.50. 120 grams. Tapos ayan guys, yung mga Sunrocks na maliliit, ang bentahan ko niyan dati is 10 piso. Pero ngayon, dahil nag-check tayo ng resibo, gagawin ko na siyang 11. Ayan. Sunrocks Original 100 ml. Diba? 10 piso siya dati. Ngayon is 11 na dahil 8.25 na pala yung puhunan niya. Ayan. Buti na lang nag-check tayo. Dahil ang benta ko niyan is 10 pesos. Ngayon is 11 ko na siya. Tapos yung Sunrocks naman na 250 ml. Ayan. 17 pesos. Dati 16. Ngayon is 17 pesos ko na siya. Tapos yung 500 ml is 25 pesos. Yung pinakamalaki na 1 litro is 40 pesos. Ang puhunan niya is 37. Meron tayong 3 piso. Tapos sa 500 ml, medyo madumi na yung resibo ko. Nahulog kasi naapakan. 25, meron tayong nasa 4 pesos. O, diba? Ayan siya, o. Ayan, diba? Yan lang naman, guys. Ayan, itong Big 250, diba? Yun lang guys, thank you for watching. Kundi update lang kasi 2022 na tayo. Kaya nag-check na ako ng mga resibo or ng price.